Batay ang mahigit sa 50 tao sa Brazil matapos mahulog sa bangin ang pampasaherong bus na sinasakyan ng mga ito. Abang sa Istanbul, Turkey, pinalaya na ng grupong ISIS ang tatlong British teenagers matapos mag-bail out o magpiansa. Yan at iba pang World Report, hatid ni Marge Wamar. Halos 54 na ang namatay sa pagkakahulog ng isang pampasaherong bus sa Santa Catarina, Southern Brazil. Ayon sa inisyal na investigasyon, nahulog ang bus sa bangin na mahigit isang daang metro ang lalim. Sa kanito ang grupo ng Evangelical Christians na papunta sana sa isang pagdiriwang sa Parana. Kawalan ng preno ang tinitig ng sanhi ng aksidente dahil sa maayos na lagay ng panahon at kalsada. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay si President Dilma Rousseff sa pamilya at kaibigan ng mga biktima. Pinalaya na makaraang makapagpiyansa ang tatlong British teenagers na nakulong sa Istanbul, Turkey dahil sa plano umanong pagsali sa Islamic State Militants o ISIS sa Syria. Ayon sa Turkish officials, napag-alaman nilang patungo ang dalawang binatang lalaki, edad labing pito sa Syria, kasama ang labing siyam na taong gulang na sospek. Kinulong ang tatlo noong biyernes at hindi na sila pinangalanan ng mga otoridad. Patuloy namang nakikipag ugnayan ang pamahalaan ng Turkey sa pamilya ng mga teenager. Matatanda ang nung nakaraang buwan, nahuli rin ng tatlong British schoolgirls sa Turkey na pinaghinala ang patungo sa Syria ubang sumapi sa ISIS at maging jihadi brides. Sinuspinde ng Imbahada ng Estados Unidos ang kanilang mga transaksyon sa Saudi Arabia sa loob ng dalawang araw dahil sa banta ng seguridad. Kinansila ang lahat ng serbisyo ng US Embassy, Syria Jeddah at daran nito lang linggo hanggang ngayong araw. Dahil sa mga bantang natatanggap laban sa mga Western oil workers, katulad ng pananakit at kidnapping ng mga teroristang grupo. Samantala, nagbigay naman ng paalala ang embahada sa mga US citizen na mag-ingat at bawasan ang pagbiyahe sa Saudi Arabia. Ako ng inyong kaibigan March Wamar para sa New